Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Martes, August 19. Dalawang individual ang naaresto sa Barangay Consuelo, Macabebe, Pampanga matapos umunong magtangkang mangkarnap. Manabac Road sa San Simon, hindi dinisenyo para sa heavy vehicles. Maayos na pag-uusap bungkahin ni Kong Pogi kaugnay ng pagpapaalis sa mga informal settlers sa Abacan Access Road. Dole Region 3 magsasagawa ng public hearings ukol sa minimum wage sa Central Luzon. At the next evolution of cruising, Harley-Davidson Nightster, special now in Laos Auto Group. Dalawang individual ang naaresto sa Barangay Consuelo, Macabebe, Pampanga matapos umunong magtangkang mangkarnap. Ito ang kinumpirma ni Police Major Reginald M. Turla, ang Chief of Police ng nasabing bayan sa CLTV 36 News. Naaresto ang dalawang kawatan sa tulong ng mga nakadeploy na Philippine Coast Guard sa lugar, gayon din ang mga residente at lokal na opisyal. Naharap na ngayon sa inquest proceeding sa mga sospek. Isinugod naman sa pagamutan ang isang biktima na nagtamo ng injuries matapos umunong pukpukin ng baril ayon sa hepe. Makakausap natin sa linya si Police Major Turla. Good evening, sir. Sir, paano niyo po nakuha ang reklamo tungkol dito sa mga nangkarnap na ito? Yes, Sir JM De Jesus. Magandang hapon po at magandang hapon din po sa lahat ng taga-pakinig ng CLTV 36. Yun nga po, nakaabot sa himpilan natin ang insidente dahil sa tawag sa isang barangay official from Barangay Consuelo, Macabebe, Pampanga, sir. Sir, ano po ang inyong ginawa matapos yung natanggap itong report na ito po may nangyayaring pangkakarnap at tinulungan sila ng mga lokal at ng Philippine Coast Guard? Yun nga po, agad tayong nagpadala ng pinarespondihan kagad natin ng mga tauhan natin para matugunan ang insidente at ang tumulong po sa atin doon kasi from Philippine Coast Guard nandun din po yung mga Philippine Army at yung mga barangay official po, sila Kagawad J, saka sila Kapitan Perez po. Sir, ano po yung kwento nung ating mga biktima at ng mga suspect nung sila yati nakausap? Nung nakausap po natin ng biktima, isa po siyang Grab driver na may nag-book sa kanya sa Taytay Rizal. Yung mga suspect nag-book na patungong Pampanga. Nung makarating na raw po sila sa Pampanga, inikot-ikot sila, umabot sila sa San Luis, sa Candaba, yung mga digi po, dinadaanan tagal nila at hanggang sa makarating sa bayan ng Macabebe po, doon nila isinagawa ang kanilang maitim na balak na pinagsasaksak po at paluin ang ulo ng biktima at gawin sa Grab driver ng Toyota po. Sir, i-confirm ko lang po. So, etong ating mga suspect ay hindi po taga dito sa Pampanga. Sila ay nag-book ng, kumbaga, ride dito sa ating isang application sa ating telepono at sila ay pumunta dito sa Pampanga upang dito nagawin ang malagim na sitwasyon. Opo, hindi po sila taga Pampanga, yung dalawang suspect po, hindi taga Pampanga. Gayun din po ang ating biktima, hindi rin taga Pampanga po, sir. Sir, ito po ba mga suspect natin ay na-identify na natin ang kanilang mga pangalan at ito ba nakuha na natin yung mga ibang detalye tungkol sa ating mga suspect? Opo, na-identify po yung mga pangalan ng mga suspect. Nakuha rin natin yung kanilang bag na naglalaman ng mga IDs nila. Napag-alaman natin na mag-suwin itong suspect magkamag-anak sila. Sir, paano po natin na-confirm at nalaman na ang kanilang ginagawa ay carnapping dito sa ating biktima? Nga pong in-interview na natin yung biktima,
ayon sa kanila ay parang paano lang sila doon sa Grab at saka sa Joyride. Ngayon, nung nakapag-book na sila, dinala nila ito sa Pampanga, inikot-ikot nila ito hanggang sa dalhin na nila sa dulong bahagi ng Consuelo po, yung digi po. Ngayon, Chief, gusto ko lang po malaman dahil dito sa ating mga video na ipinapakita, duguan ang ating biktima. Gusto po naming malaman, ito ba ay naglaban? Sumigaw ba ang biktima kaya siya ay pinukpok ng barel? Yes po, opo. Lumaban po ang ating biktima at nung pagdating niya sa may bandang Consuelo po, nung nakita niya may mga tao na, may mga sa dinadaanan nila, ibinangga niya po yung kanyang kotse. Tapos po, nung mabangga niya yung kotse, nakuha niya na po ang atensyon yung mga tao. Humingi na po siya ng tulong sa mga barangay doon and then tumawag na po yung barangay sa atin. Sir, ito po bang nangyari sa Macabebe, Pampanga ay matagal na po bang nangyayari? May mga reklamo na po ba kayo natatanggap ng mga ganitong modus? Negative po. Dito po yung pangyayaring ito, first time lang na nangyari sa amin dito sa Macabebe. Kumbaga by chance na po, talagang dito lang nila idinala yung kanilang victim. Siguro dahil naisip nila liblib tong lugar, very remote, so naisip nila dito na gawin ang kanilang maitim na balakin, sir. Sir, alam ko po itong lugar na ito, ito kahabaan ng wala masyado talagang tao dito sa Macabebe, Pampanga na ito, no? Ito po, ano po ang gagawin natin ngayon? Magkakaroon po ba ng karagtagang facility dito sa kahabaan nitong kung saan nangyari ang ating sitwasyon? Yes, sir. Actually po talaga pong meron tayong police lagi doon sa may Dikes, doon sa may Bitas. Kasi po ginawa natin 3 sektor ang Macabebe. Isa po sa sektor natin yung kahabaan ng DPLR na anytime may tuwawag po, mabilis po natin ma-respond yan, sir. Sir, kumusta naman po ang lagay ng biktima? Nakausap niyo na ba? Ano po ang susunod na hakbang ng biktima laban po sa ating mga suspect? Yes, sir. Apo, nakausap na natin yung biktima. Magpapile po siya ng kaso at doon sa kanyang kapatid na may-ari ng sasakyan, magpapile naman po yun ng carnapping and then magpapile po itong biktima natin ng frustrated murder, sir. Ngayon naman, sir, ito po bang inyong mabilis na pagresponde ay bahagi ba ng pinag-iba yung operasyon ng PNP batay sa kautusan ni PNP Chief Nicolas Torre at ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.? Yes, sir. Opo. Isa po ito sa 3 pillars ng ating mahal na Chief PNP, Chief Nicolas Torre III, kung tawagin ay swift and responsive public service po. Sir, bilang Pangulong na lamang po, ano po ang inyong mensahe at paalala at kumbaga pwede din po maging babala ito sa lahat po ng nagtatangkang gumawa ng ganitong karumal-dumal na krimen? In behalf of our Regional Director, Pro-3 Police Brigadier General Ponce Rogelio ay Peñones, ang aming pong Provincial Director Pampanga PPO Police Colonel Eugene M. Marcelo, sir, at Honorable Leonardo B. Flores, Municipal Mayor, and Honorable Vice Mayor Edward B. Flores, Municipal Vice Mayor, mula sa Macabebe MPS. Sinasabihan ko po ang ating mga kababayan sa Macabebe na maging alerto, maging mapagmatyag at tumawag sa hotline ng Macabebe MPS 0998-598-5459 at sa 911 para sa agarang aksyon. Police Regional M. Turla po ang ating Chief of Police sa Macabebe MPS. Maraming salamat po, sir. Maraming salamat po, Police Major Reginald Turla. At ayan mga kababayan, pwede po kayo mag-dial ng 911 kung sakaling maka-experience po kayo ng mga ganitong insidente. Samantala, naghain ng isang resolusyon si Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality Chairman Senator Risa Hontiveros upang maimbestigahan ang umunoy kaso ng pang-aabuso at mismanagement sa isang care facility sa Mexico, Pampanga, kung saan nasa 156 na bata ang nirescue linggo August 13. Sa ilalim ng Senate Resolution number 77, hinimok ng senadora ang kanyang komite na silipin ang mga insidenteng kinasangkutan ng Amerikanong pastor na si Jeremy na inakusahan
injury, emotional and psychological abuse at iba pa. Batay sa reklamo ng dalawang 12 anyos na bata at ng Department of Social Welfare Development o DSWD, pinapaluhod umano sila ng matagal ni Ferguson. Pinapakain ng panis sa pagkain at pinagkakakitaan ng oras para makapaglaro. Nadiscover rin ng DSWD ang ilang paglabag tulad ng registration at accreditation standards, fire hazards at mismanagement of funds, dahilan upang maglabas ang ahensya ng 30-day na cease and desist order laban sa pasilidad. Kaugnay nito, binigyan diin ni Hontiveros ang kahalagahan ng muling pagsuri sa mga umiiral na batas gaya ng Republic Act 7610 o ng Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act upang matiyak ang mas matibay na proteksyon para sa mga bata sa ilalim ng pangangalaga ng mga social welfare facility. Dagdag niya, ang nai-report na kaso na pang-aabuso ay nagpapakita umano ng kakulangan sa mga mekanismo upang mabantayan ang mga pasilidad. Samantala, inanunsyo ng Bureau of Immigration o BI nitong Linggo, August 17 na inihahanda na ang deportation proceedings laban kay Ferguson. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kasabay ng mga konstruksyon at iba pang road rehabilitation sa bayan ng San Simon, Pampanga, dumaranas rin na matinding trapiko ang mga motorista at commuters. Bilang alternatibong ruta, marami tuloy ang dumadaan sa Manabac Road sa Barangay San Pedro na ngayon ay malubhanang nasisira at nagiging sanhipa ng mga aksidente. Ang buong detalye sa report ni Ashley Punzalan. Kaugnay ng malawakang road construction sa bayan ng San Simon, Pampanga, gaya ng rehabilitasyon ng Tulaok Bridge at ang paglalagay ng kanal at concreting of road sa Barangay Santa Monica, apektado na rin ang daloy ng trapiko at mga negosyo sa lugar. Dahil dito, maraming motorista at commuters ang dumadaan sa Manabac Road sa Barangay San Pedro bilang alternatibong ruta. Mula sa pagiging farm to market road o access road tungo sa palayan sa lugar. Isa na ngayon ito sa mga itinuturing na major thoroughfare ng maraming Simonians, dahilan ng mabilis na pagkasira ng naturang daan. Ayon kay Municipal Engineer Benigno Bonus, madaling nasira ang Manabac Road dahil hindi ito idinisenyo para daanan ng mga mabibigat na sasakyan gaya ng truck. Actually, ang Manabac Road is the alternate route kasi yung the construction of the Tulaok Bridge, no? Kung makikita natin, yun lang dapat dumaan yung mga vehicles doon. Doon na dumadaan yung mga sasakyan, no? Kaya kumbaga nabugbog siya, no? Na actually that road is not intended for heavy vehicles, no? Ano lang, farm to market road lang. It was not designed as that for heavy vehicles, no? Bilang pansamantalang repair sa daan, tinambakan muna ng graba at lupa ang mga bahaging sira. Subalit muling lumilitaw ang malalalim na lubak, lalo na kapag umuulan, na siya namang nagiging sanhi ng aksidente. Ang pinakahuling insidenteng naitala ay naganap ngayong umaga ng Lunes, August 18, kung saan isang truck ang nasangkot sa aksidente matapos itong mawalan ng balanse sa hindi pantay at lubak-lubak na parte ng kalsada. Tumagilid at tuluyang natumba ang truck na magdi-deliver lang sana ng medicine feeds sa isang pabrika sa bayan. Karga nito ang humigit kumulang 400 na sako ng medicine feeds. Para sa mga residente gaya ni Ana Alfaro ng Barangay San Pedro, malaking abala ang paggamit ng kalsada bilang pangunahing daan lalo na tuwing rush hour. Madalas na raw itong magdulot ng matinding trapiko, kaya naman nalilate sa klase o trabaho ang mga estudyante at manggagawa sa lugar. Gayunpaman, naiintindihan daw nila na ito lamang ang pinakamabilis na ruta papasok sa lugar habang nagpapatuloy ang mga road rehabilitation sa San Simon. Kaya naman panawagan ni Alfaro, nagkakos ng traffic. So the daily transaction ng mga tao sa amin is delay. So hopefully mapabilis na lang nila. Kasi ang laki na ng damage sa amin. Actually, sa Manabac talaga, sa San Pedro, San Juan, malaki na ang damage. Even pag nag-rounds kayo dito sa control sa amin, yung mga daan namin na matagal na hindi naman nasisira talaga is uka-uka na ngayon. Bagamat may inilabas na ordinansa ang LGU para sa truck ban ng ilang kalsada kabilang na ang Manabac Road, hindi rin umano mapipigilan ang pagdaan ng mga truck, lalo na kung ito ay para sa mga national project o kaya naman ay papunta sa mga factory sa loob ng bayan. Samantala, hindi naman daw ipinagsasawalang bahala ng San Simon LGU ang daing ng mga Simonians. Kamakailan, nagsagawa na ng inspeksyon sa Manabac Road ang LGU sa pangunguna ni Acting Mayor Ann Canlas at ng Municipal Engineering Office upang pagplanuhan ang upgrading at rehabilitasyon ng kalsada. We conducted an inspection together with the acting mayor, si Mayor Ann, Canlas. And we find out na talagang na kailangan talaga ma-rehabilitate yung kalsada, no? Yung evaluation namin, nakita namin na kailangan talaga mabigyan ng base course, no? After delivery of the base course, dapat mag-grader siya, saka ma-compact, no? Para yung kalsada magamit ng maayos. Kaugnay nito, humingi si Bonus ng dagdag na pasensya at pangunawa sa mga road construction sa San Simon dahil ang lahat ng isinasagawang proyekto ay para rin umano sa ikagiginhawa ng mga residente. Sabi ko nga, for the meantime, inconvenience muna, but after the inconvenience, magagamit na natin, no? Pinayuhan din niya ang mga motorista na mag-ingat sa pagbaybay sa Manabac Road
habang hindi pa ito na isa sa ayos para sa kanilang kaligtasan. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Sira pa rin ang dalawang traffic lights sa kahabaan ng MacArthur Highway na sakop ng siyudad ng San Fernando. Saad ng mga motorista, malaking tulong sana kung mapapakinabangan na ang mga ito lalo't bumibigat ang daloy ng trapiko sa siyudad. Kung kailan ito mapapaandar, makibalita tayo kay Justin Dizon. Dalawang traffic lights sa kahabaan ng Manila North Road o MacArthur Highway sa siyudad San Fernando, Pampanga ang hindi umaandar as of August 19, 2025. Ito ang kinumpirma ni Louie Clemente, ang hepe ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. Yung una po, yung dito po sa may San Jose traffic light area po natin, and yun nga po, yung sa may SM Telebastagan. Apparently, Sir Justin, hindi na ho sila pwedeng makuha dun sa tinatawag na maintenance, o yung initial maintenance na dati namin ginagawa, napapaandar po namin. Bagamat ang Department of Public Works and Highways o DPWH ang nagtayo ng mga traffic light, na i-turn over na sa city government ang pangangalaga sa mga ito. But upon evaluation, ang nabanggit po sa akin ng aking engineer is that yung pong pinaka-mainframe na niya, yung pong parang computer box na, ang medyo may diferensya. Kung kaya yan po ay naisanggunin na ho namin sa City Engineering Office at actually po sila po ay magsasagawa po ng isang pagpupulong, evaluation upang lahat ng traffic lights na na-turnover po sa city ay kumbaga talagang titingnan po yung kanilang wear and tear condition po. Paliwanag ni Clemente, makikipag-coordinate ang City Engineer's Office sa traffic light provider ng DPWH para sa kaukulang pagsasaayos at piyesa. Bagamat walang eksaktong petsa na naibigay si Clemente kung kailan tuluyang maisasaayos ang mga sirang traffic light, tiniyak naman niya ang patuloy na aksyon ng lokal na pamahalaan para magawan ito ng paraan. At sa kasalukuyan po ay meron pong coordination para nga po kung sakasakali baka pwedeng mapaandar naman pansamantala para naman po magamit po ng ating mga motorista. Within the week po sana magkaroon ng resulta yung coordination po ng ating City Engineering Office doon po sa naging provider po ng DPWH. Patuloy din umano ang pagmamando sa trapiko ng mga tauhan ng CPOSCO habang hindi pa nagagawa ang mga nasirang traffic light. Justin Dizon, CLTV 36 News. Nakumpleto na ang sinasagawang road improvement ng Clark Development Corporation sa Prince Balagtas Avenue. Ang proyekto na pinondohan ng mahigit 120 million pesos ay makakatulong sa mas maayos at mabilis na biyahe sa loob ng Freeport. Narito pong report. Inaasahang magiging mabilis at madali ang pagbibiyahe sa loob ng Clark Freeport makaraang isaayos ang isa sa mga kalsada sa nasabing lugar. Formal na pinasinayaan ng Clark Development Corporation o CDC ang improvement project sa kahabaan ng Prince Balagtas Avenue nitong August 14. Pinangunahan ng programa ni CDC President and CEO Attorney Agnes V.S.T. de Vanadera at iba pang mga opisyal ng korporasyon. Ang proyekto na matatagpuan sa northbound lane ng naturang kalsada ay may distansyang 3.8 kilometers at pinondohan ng 126 million pesos. Ang bagong daan ay mayroon ng dual carriageway, bangketa, drainage system, curbs and gutters, designated bike lane, street lights at thermoplastic road markings. Bukod dito, ginawa ring roundabout ang dating intersection ng Panday Pira Road upang mas maging maayos ang daloy ng trapiko, lalo na para sa mga palabas sa truck mula sa katabing quarry site. Nakadugtong ang kalsada sa Clark International Airport at sa itatayong Clark Multi-Specialty Medical Center. Ayon kay De Vanadera, mahalaga ang proyektong ito hindi lang para sa Clark, kundi para rin sa mga karatig na komunidad, partikular sa mga negosyante, investors, residente at mga bumibisita rito. Sinabi naman ni Rogelio Magat, Manager ng Construction Management Division ng CDC, kabilang sa proyekto ang pagpapatibay ng mga poste, paglipat ng 69 kV transmission line at ang pag-transfer ng gate ng Marcos Village upang hindi maging sagabal sa trapiko. Patuloy naman ang itinatayong Clark North Gate sa nasabing lugar na nakatakdang magbigay ng mas mahigpit at seguridad sa entry points ng Freeport. Sa kabuuan, inaasahang mababawasan ang mabigat na trapiko at magpapadali ang biyahe ng mga manggagawa, negosyante, residente at mga kalapit na bayan na resulta ng Road Improvement Project. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.
Matagumpay na nakapagtapos sa libreng driving school training ang 21 AITA beneficiaries sa ilalim ng suporta ng pamahalaang lungsod na Angeles katuwang ang Salvaboro Driving School. Parte ito ng Corporate Social Responsibility Project ng naturang driving school na layong makatulong sa mga katutubo upang mapalawak ang kanilang kabuhayan. Bukod dito, katuwang din ng programa ang Indigenous Peoples Mandatory Representative na si Carlos Salvador, kasama ang City Agriculture Office, Angeles City Economic Development and Investment Promotions Office at Angeles City Tourism Office upang magbigay ng logistic support. Hangarin umano ng lokal na pamahalaan na itaguyod ng kapakanan ng mga katutubo sa pamamagitan ng inklusibong edukasyon at pagsasanay bilang hakbang tungo sa mas maraming oportunidad na pangkabuhayan lalo na para sa mga nasa laylayan ng lipunan. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Naniniwala si Pampanga 1st District Representative na willing umunong umalis sa mga informal settler na naninirahan sa gilid ng Abacan Access Road. Ikinalungkot naman umano niya na wala siyang kapangyarihan na magprograma ng relokasyon o pabahay para sa mga apektado. Narito pong report. Nanganganib ngayong mawala ng tirahan ng mga informal sectors sa gilid ng Abacan Access Road sa Angeles City. Nauna nang naiulat sa CLTV 36 News ang pangamba ng mga nakatira sa tabi ng naturang kalsada. Nakatanggap kasi ang mga ito ng notice mula sa pamahalaang panlungsod na mag-alsabalutan sa loob ng 10 araw nitong Hulyo. Bunga ito ng easement na ilalatag ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa mga barangay na nasa kahabaan ng Abacan River Access Road. Kaugnay nito, inihayag ni Pampanga 1st District Representative Carmelo Pogi Lazatin Jr. na rintukan niya rin ang development sa naturang usapin. Sa isang pulong balitaan nitong Martes, August 19, sinabi ni Kong Pogi na kinausap rin nila ang mga apektadong residente. Yan pong itama pong Mayor kanita, pong gagawan tamo paksabihan tala pong mayap din tao,
para po mag-self-demolish la at maklirya po itang kailangan tamong gawandalan. Balo damo rin po rin kaya katamong kabalen na ela po dapat ka rin tutok ng. Ikinalungkot naman umano ng kongresista na wala na sa kanyang kapangyarihan ang pagbibigay ng pabahay. Bilang neto nga representante, kaya po malyaring mamie pabahay. It is exclusively executive function. Payo pa ng dating alkalde ng Angeles, idaan sa mabuting usapan ng magpapaalis sa mga residente. Para po ka na ako, more on communication mo po siguro in kailangan tanggawan. Nakapagsabihan daw pong masalisirenin tao, kaya ka lang po ka rin. Willing naman pong mama ko. Sa kasalukuyan, nanatili pa rin ang mga informal settlers sa nasabing lugar at wala pang demolisyon na ipinapatupad ang lokal na pamahalaan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, tatalakayin ng DOLE Region 3 ang determinasyon ng minimum wage sa inilatag na mga pagdinig sa Setyembre. Bukas sa publikong pagpupulong na maaari maghatid ng kanilang sariling mga rekomendasyon. Narito pong report. Nakatakdang magsagawa ng serye ng public hearing ang Department of Labor and Employment Regional Tripartite Wages and Productivity Board Central Luzon o DOLE RTWPB3 sa susunod na buwan kaugnay ng minimum wage determination para sa domestic at private workers. Batay sa impormasyon, unang tatalakay ng naturang usapin sa Bataan at Zambales sa SMX Olongapo City Convention Center, Olongapo City sa darating na September 3, 2025. Susundan nito ng Nueva Ecija, Tarlac sa ika-9 ng Setyembre na isasagawa sa Old SP Hall, Tarlac Capital, Barangay San Vicente, Tarlac City. Sa September 11 naman, ang public hearing ay papatupad sa Amco Beach Resort sa bayan ng Baler para sa lalawigan ng Aurora, habang magtatapos ang serye ng pagdinig sa Bulacan at Pampanga sa petsang September 18 sa CDC Training Hall Health and Sanitation Department, Clark Freeport Zone, Pampanga. Bukas ang mga naturang pagdinig sa publiko. Sa mga sasali sa deliberasyon, makipag-ugnayan lamang sa RTWPB3 at magsumite ng position paper sa second floor, Kings Park Business Center, Kilometer 71, MacArthur Highway, Barangay San Isidro, City of San Fernando, Pampanga. Maaari din itong ipadala via email sa rtwpb3@yahoo.com.ph, rtwpb3@gmail.com, at rb3@produktibo@sahod.omnimicrosoft.com mula September 5 to 15. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Malaking tulong ang Yakap program para sa mga guro, mag-aaral maging ng kanilang pamilya dahil sa Yakap program ng DepEd Region 3. Alamin kung bakit sa ulat na ito. Mas matutugunan na ang pangangailangang pangkalusugan ng mga guro at mag-aaral sa programang inilunsad ng Department of Education Region 3. Isinagawa ang Yaman ng Kalusugan o Yakap Caravan sa San Agustin Integrated School Annex, City of San Fernando, Pampanga, itong August 18. Kasama ang One Life Clinic ng DepEd sa proyekto na siyang naghatid ng mga personnel, equipment at mga serbisyong medikal sa naturang lugar. Tututukan ng programa ang pangangalaga sa kalusugan at wellness ng mga teachers, mag-aaral, kawani ng paaralan, maging ng kanilang pamilya. Mas pinaayos at pinahusay na bersyon ng PhilHealth Consulta Program ang Yakap Caravan. Nakapaloob rito ang libreng konsultasyon, mga kinakailangang laboratory test, cancer screening at pag-ibigay ng kinakailangang gamot. Bukod dito, hangad ng programang ito ang maagang pagtuklas at pag-iwas sa mga sakit upang mabawasan ang gastusin ng mga miyembro ng PhilHealth at kanilang dependents sa pagpapagamot. Ayon sa DepEd Region 3, halimbawa ng pagtutulungan ng pampubliko at pribadong sektor ang Yakap Caravan upang suportahan ang universal healthcare. Sa pamamagitan ng pagdadala ng serbisyong medikal sa paaralan, mas nagiging abot kamay ang mga serbisyo para sa mga guro, magulang at mga mag-aaral. Dumalo din sa paglulunsad ang mga tauhan mula sa Schools Division of San Fernando, mga estudyante at kanilang pamilya. Binigyang din naman ni DepEd Regional Director Dr. Ronnie S. Malyari ang kahalagahan ng kalusugan upang maging matagumpay ang edukasyon. Katuparan raw ang Yakap Caravan sa pangako ng DepEd na holistic development kung saan ang malakas sa kalusugan ay mahalaga para sa mga mag-aaral at sa kalidad ng kanilang pamumuhay. Inaasang susunod na ipatutupad sa iba pang bahagi ng rehiyon ang programang ito ng DepEd. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.
Samantala, top-notch na isang alumna ng Bulacan State University sa katatapos lang na Professional Food Technologist Licensure Examination. Rank 9 si Vanessa Ventanilla matapos makakuha ng gradong 85.50% sa pagsusulit na isinagawa nitong Huwebes at Biyernes, August 14 na 15. Ayon sa Professional Regulation Commission o PRC, nasa 62.94% ang passing rate o mula sa 931 na nag-take ng exam, 586 ang pumasa. Pansamantala namang hindi nilabas ng PRC ang resulta ng exam ng isang examinee para sa karagdagang verifikasyon ng kanyang mga isinumitong dokumento. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Alamin natin ang lagay ng panahon sa report na ito. Narito po ang latest forecast ngayong Martes, August 19, 2025. Easterlies po ang nakakaapekto sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Samantalang sa Mindanao, Palawan, Eastern at Northern Samar ay makakaranas ng maulap na papawiri na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dulot ng easterlies. Ang Bicol Region, natitirang bahagi ng Mimaropa at Visayas ay makakaranas ng bahagya hanggang sa maulap na papawiri na may pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dulot pa rin ng easterlies. Ang Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon ay makakaranas ng bahagya hanggang sa maulap na papawiri na may pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dulot ng localized thunderstorms. Pinag-iingat ng ating mga kababayan sa mga posibleng pagwaha at pagguho ng lupa, sanhi ng malalakas sa pag-ulan. Para po sa karagdagang impormasyon, maaari niyo pong bisitahin ang Pag-asa website at social media pages. Mula po sa DOST Pag-asa, Clark Weather Station, Bernadette Lucilio po. Bumibida ang pambato ng Central Luzon na sina Emma Mary Tiglao ng Pampanga at Anita Rose Gomez ng Zambales sa Miss Grand Philippines 2025. Kapwa sila nakipagsabayan sa national costume at preliminary competitions at pinatunayan na sila ang frontrunners na dapat abangan sa Coronation Night. Alamin ang buong detalye sa Entertainment News ni KK o Danny Cagino.
Dalawang kandidata mula sa Central Luzon ang nangibabaw sa Miss Grand Philippines 2025. Ito'y matapos magningning sa National Costume at Preliminary Competition sina Emma Mary Tiglao ng Pampanga at Anita Rose Gomez ng Zambales. Muling pinatunayan ni Tiglao na siya isa sa mga Grand Comeback Queens ng taon. Sa National Costume Show, suot niya ang isang makulay at detalyadong likha na nagbibigay pugay sa kasaysayan at sining ng Pampanga, ang parol. Umangat din siya sa preliminary night ng masungkit ang tatlong special awards, Miss Mestiza, Miss Nutri Expert at Miss Regro. Samantala, hindi na nagpahuli si Gomez ng Zambales. Sa National Costume segment, umagaw siya ng spotlight sa kanyang Super Inday costume na hango sa 1988 cult classic na Super Inday and the Golden Bibe movie. Sa prelims, siya naman ang nag-uwi ng prestihiyosong Miss M. Well Choice Award, isang parangal na ibinibigay sa mga kandidatang hindi lang maganda sa entablado, kundi may malasakit din sa kalusugan at wellness. Parehong tinuturing na frontrunner sina Emma at Anita, lalo na't parehong ipinakita ang ganda, galing at kumpiyansa sa stage. Ang coronation night ng Miss Grand Philippines 2025 ay nakatakda sa August 24 sa Mall of Asia Arena, kung saan pipiliin ang bagong reyna na magre-representa ng bansa sa Miss Grand International. At yan ang ating entertainment news. Danny Cagino, CLTV 36 News. Sa daan mo ang tunay na lakas ng motorsiklo at yan ang pinatutunayan ng pinakabagong modelo mula sa Harley-Davidson. Ipinakikilala ang Harley-Davidson Nightster Special, isang modernong cruiser na may pinagsamang classic appeal at cutting-edge performance. Dinisenyo para sa mga rider na may panlasa sa bilis at estilo. Ang Nightster Special ay may advanced tech features at aggressive design na sisiguradong lilingunin sa kalsada. At ang good news, available na ito ngayon sa Laos Auto Group, kaya't oras na para sumakay at maranasan ang kakaibang Harley thrill direkta mula sa isang trusted name sa automotive industry. Hello, good day. Ako nga pala si Miguel Pama, isang sales executive dito sa Harley-Davidson of Pampanga. Ngayon, ipapakilala ko itong entry-level big bike ng Harley-Davidson, which is itong Nightster Special. Ito nga palang Nightster S, two-seater na, meron na siyang pillion seat for your OBR. Tapos, yung computer box and air filter na siya, dito na siya located, dito sa akala yung tangke, pero hindi ito. Ang tangke niya is located under the seat, which is nabubuksan through susi. Then, ang tangke nito is may fuel capacity na 11.7, may fuel economy na 20 kilometers per liter. Pagdating naman sa engine, meron itong Revolution Max 975T o 975cc na may lakas na 89 horsepower. Pagdating naman sa cooling system, liquid-cooled na siya. Pagdating naman sa bigat, meron itong 225 kilograms, pero huwag tayong mag-aalala kasi meron lamang itong 715 mm na seat height na pwedeng-pwede sa mga average height Filipino riders natin. Tapos pagdating naman sa ground clearance, meron itong 120 mm. Then pagdating sa control, naka-mid control na to, unlike sa other cruisers na naka-forward control. Pagdating naman natin sa ilaw, both front and rear, gumagamit na sila ng LED. Then, pati sa signal light, LED na rin. Tapos, may makikita kayong maliit na logo ng Harley-Davidson na mas magpapa-premium sa kanya. Then, pagdating dito sa handlebar, pagdating dito sa mga clutch and brake lever, adjustable sila in 5 levels. Dito sa left-hand switch, dito natin makikita yung low beam, high beam, at saka passing light. Heated grips na abang lang to, cruise control, then cycle button, menu button, settings, tapos yung toggle switch, signal light, busina. Pagdating naman sa right switches natin, dito natin yung makikita yung easy access sa mode, ignition switch, kill switch, hazard, then toggle mode para sa mga entertainment,
easy traction control on and off, at saka push to talk. Then pagdating sa mga side mirrors natin, naka-bar and round side mirror na siya for classic look. At syempre, wag natin kakalimutan for mas stronger na yung braking natin, Brembo din yung brake reservoir. Pagdating naman sa suspension, gumagamit sa front ng 41mm Showa conventional fork, hindi siya preload and rebound adjustability. Pero sa likod naman, dual shock shaft with preload adjustability. Then pagdating naman sa wheels natin, gumagamit ang stock tire ng Harley-Davidson Dunlop 190/19 sa harap na may cast iron. Pagdating naman sa likod is gumagamit ito ng 150/80/16 na meron ding Dunlop collaboration with Harley-Davidson. Pagdating naman sa brake, gumagamit ito ng 4-piston Brembo calipers dito sa harap at single piston naman sa likod. Brembo din syempre. Then syempre, hindi ba natin kakalimutan ang ABS for safety naman. Pagdating naman sa display natin, meron tong 4-inch round TFT display kung saan natin makikita ang 4 na riding modes, which is Sport, Road, Rain, and Rider mode mismo, kung saan natin mako-customize according sa rider preferences. Then, bukod pa doon, meron itong onboard navigation, Bluetooth connectivity, and phone connectivity. Dito sa entry level natin sa Harley-Davidson, which is itong Nightster S, na meron na siyang advanced features, makukuha na lang natin siya ng 1 million. Pero ngayon, nag-markdown tayo into 835,000 for standard colors, then 848 naman for premium colors katulad nito. Pagdating naman sa warranty, meron tayong 2 years warranty kasama na yung battery doon. Pero syempre, hindi natin sasama doon yung mga wearables, which is katulad ng clutch lining or mga brake pads. Pagdating naman sa inclusions, meron tayong 3 years free L3O registration, 1 year TPL, Laos Group Care roadside assistance, and 1 year hub membership with roadside assistance all throughout the Philippines. Pagdating naman sa mga inquiries, pwede nyo akong kontakin sa 0928-550-3859 o kaya mag-visit sa Facebook page namin na Harley-Davidson of Pampanga o kaya pumunta dito mismo sa showroom namin dito sa Harley-Davidson of Pampanga, located dito sa Laos Group Complex, Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise natin featuring iyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page o tumawag at mag-text sa 0930-3819332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.